hello friendship, maghagpat taog ko. Yan, malunggay. Pato na to kay magtinula tag isda mga friendship. Yan, mas masarap kasi itong may malunggay sa ating tinulang isda. Kasi itong, alam niyo mga friendship, itong malunggay is masustansya ito mga friendship. Ito ay may benefits na vitamin A. Pampalinaw ng mata. Kaya, kailangan, pag magtulak kayo, kailangan talaga lagyan nyo ng malunggay yung tinulang manok o tinulang ano nyo, isda mga friendship. Kasi, nakakatulong to sa ating mga mata para yung mata natin ay palaging masigla. Ayan. Lalo pa is lagi tayo tutok sa mga cellphone natin. Too much radiation kasi tutok tayo everyday sa cellphone natin, sa TV. Yan. So, kailangan talaga kasi babad tayo.